Hi, 5 people. Suresh. Hey, Suresh. Doon ulit ako matulog, ha? Dito ulit ako matulog. I can't. Why you can't? Okay, hi, Miss Lady. Hi, Sir Chris Lian. Hi, Sir Chris. Thank you so much. This is my brother, my nephew. We are family. My nephew. They are my nephew, my brother. Ito, ano rito? Kabato. Karoli. I don't understand your language. And I speak English. Need you more than that. Tama, Grace.
Hindi bagay. Thank you, Suresh. Suresh. Where are you from, Suresh? I want, huh? Oh my god, Moru Salva. Where are you from? Why you say that? Oh my god. Gayo. Okay, no English. Ang pagkaon niyo, wag mo nang dito, may mangga, may ano, papuan. Kaya nga, mani. Kaya pwede na doon. Di mani. Masikada, wala. Da. Okay. Tio. Hey, Tio. Hi, host. Thank you, Tio. Hey, Cheryl. Hi, Tio. How are you, Tio? Dati pito, may nasi daw. Kalmahan eh, kung ano. Na. Lovely smile, host. Oh, thank you, Tio. Matulog na ito sa mga.
then you are beautiful and what? Mamay mag-asa eh. Nagtagtagtag na. Nakatukod na sa kilo. Dead. Ano nga? Alanganin Ako. ano. Tagtag na yun. Nakatukod na yun. Isang banding ng dalawa. Mag-apon niyo magtukod na. Oo ah. Hindi rin nagsiway. Sana nga.
masyado natin. Ayan. Naku, ano ka tabi? Sige. Wala yun. Alay. Ikaw, sabot niya. Nakaisip ito. Bakit lang ako? Ako hindi naman sabot niya. Dinali kasi ako po no. Tangali mo kadus kasi niya. Tapos yan sana ako sa dali. Tama ka? Ay, mali ako. Hindi na ako nalagay. 1, 2, 3.
Day man no nag-inom. Day. Ang gulpil ko.
meter yung mga kanyo. Girisplay na ito. Yun na lang pa mo. Oo nga eh. Ikaw, dito lang. Okay, may dapat na si mamay. Kaya mga ko na si mamay. O, di maganda. Magturok siya.